Hi everyone, welcome to my channel where I talk about self-improvement, productivity, and all about vlogging. Kaya if you're someone na gusto mag-start mag-vlog, or maybe you want to be more productive sa work mo or sa studies mo, then this is the channel for you. On my first episode, I decided na i-share sa inyo yung journey ko sa pag-create ko ng own home studio. Kaya if you're also planning to create your own home studio, or maybe you want to do a room makeover, then I'll be sharing yung process that I went through, pati na rin mga learnings that I got from it. And I hope that would be helpful para sa inyo. For this project, I decided na gawin yung home studio dito sa lumang bahay sa likod namin kasi mas flexible yung mga rooms dito for me. Kung makikita ninyo, ito yung babang bahay namin wherein yung mga kwarto dito nagagamit pa rin naman namin siya. Kaya lang natambakan na kasi siya ng mga gamit kaya nagmukha siyang storage room. And at the same time, inaanay na rin kasi yung ibang parts ng bahay dito kaya nag-decide talaga ako ito yung aayusin namin. So siguro, let's start! The first step is the most important step, which is pre-planning. Being able to plan allows you to be more efficient sa different stages ng work mo. You have to plan for two things, yung budget mo and then yung design mo. Being able to know din yung design na gusto mo allows you to plan effectively for your budget. If tight ka naman sa budget, okay lang yun kasi you can still find cheaper alternatives without even compromising yung look na gusto mo. One tip for you is to look sa Pinterest. If hindi mo pa alam yung Pinterest or maybe alam mo na siya pero hindi mo pa siya tinatry masyado or ginagamit, I do recommend na gamitin niyo siya kasi you can find thousands of designs as well as DIY projects para magkaroon ka ng ideas or inspiration sa projects ninyo. In my case, nag-decide ako to go for modern industrial design. So, ang colors na pinili ko ay black, white, and then a touch of wood or brown. Gumawa rin ako ng 2D sketch ng floor plan ng studio para kahit hindi ko pa siya nagagawa, na-visualize ko na kung ano yung look ng studio ko. Then after that, linista ko lahat yung mga materials na kakailanganin ko in order for me to achieve yung studio na gusto ko. So it's time for me para bilhin yung mga materials na linista ko based sa budget and sa design na plano ko. But before yun, nag-ikot-ikot lang ako sandali sa bahay just to check if may mga gamit ba dito na pwede akong i-reuse para mas ma-less pa yung expenses ko. Kayo din, if ever na mag-room makeover kayo or gagawa din kayo ng studio, check nyo muna yung bahay ninyo or sa paligid ninyo if may mga gamit kayo na pwede ding i-reuse para makalis din sa expenses ninyo since hindi naman lahat kailangan bago rin. Nag-decide din ako na yung mga materials na kakailanganin ko is bibilihin ko na lang siya sa mga local stores dito instead sa online shop para hindi na ako kailangan maghintay pa ng ilang days for the delivery. For the paint, nag-decide ako na to go for flat white at sa flat black instead na sa mga glossy paints kasi iniiwasan ko na mag-bounce back or mag-reflect yung ilaw from my lights doon sa camera. When it comes naman sa mga bulbs, bumili na ako ng 3-in-1, meaning meron siyang cool light, may daylight siya and warm light so that mas flexible ako sa lighting setup na gagawin ko. When it comes naman sa curtains, dark gray yung pinili kong color for the white walls and white curtain naman yung for the dark walls. And then lastly, for the furnitures, dito nakatulong talaga yung paghahanap ko dito sa bahay kasi nag-reuse lang talaga ako ng mga furnitures dito. Ang ginawa ko na lang is binarinisan ko na lang sila para magmukha silang bago. So all in all, ito yung mga materials na binili ko and their prices. For step 3, gagawin natin is general cleaning. Since prepared na yung mga materials na kakailanganin namin, as well as may design in mind na rin ako, kailangan na lang namin i-clear out yung mga gamit doon sa kwarto kasi sobrang dami niya. And walisin yung mga dumi sa bawat areas na gagamitin namin. Nung nalaman ko na marami palang kailangan talagang ayusin dito sa mga kwarto para magawa talaga yung studio,
humingi na ako ng tulong kina Kuya Jeff at kay Patrick, yung kapatid ko, para mas mapabilis pa yung paggawa namin ng studio. Linagay na lang namin yung mga gamit sa ibang storage rooms para hindi siya nakatambak sa labas and para hindi na rin siya masira. Pagdating naman sa mga windows, yung screens doon tinanggal din namin kasi sobrang dusty niya and then may mga bahay pa ng anay doon. So kailangan talaga namin siyang linisin. Finally, pwede na kami mag-paint sa kwarto, but before yun, pinrep lang ulit namin yung room for painting. Naglagay lang kami ng newspaper sa floor para maiwasan yung droplets ng paint. And then, naglagay din kami ng masking tape sa corners ng wall para hindi maghalo yung kulay ng white and then yung black. Naglagay din kami ng masking tape sa doorknobs, sa aircons, daming aircon na sa aircon, and then sa screens ng window para hindi rin sila madumihan. One tip is, mas okay daw gamitin ang painter's tape kesa sa masking tape kasi mas magiging malinis yung kinalalabasan nun. When it comes to masking tape kasi meron pa rin siyang residue, lalo na if tumatagal yung paint doon, and it's something na na-experience namin during painting. When it comes sa paint tray ninyo, lagyan nyo siya ng cover or plastic for nyo siya lagyan ng paint so that pwede nyo siya gamitan kaagad ng ibang kulay. Inuna naming linisin yung mga windows kasi sobrang dusty niya. Yung mga cracks sa walls, tinakpan namin siya gamit masilya. Yung powder nun, lalagyan mo lang siya ng enough water and then haluin mo lang siya hanggang sa magkaroon ka ng texture na cement. Pinahid namin siya sa cracks ng wall and then naghintay lang kami ng 15 to 30 minutes para matuyo yung masilya. When it comes to paint naman, natagalan talaga kami since dalawang areas yung kailangan namin i-paint, tapos nag-decide na rin kami na isama yung kisame. Honestly, yung kisame yung pinakamahirap i-paint kasi nakakangawit siya lalo na if wala ka ng pahaba. So yun, hirap. Ang inuna naming paint is flat white kasi hindi rin kami nakabili ng flat black. When it comes to the white paint, naka 3 to 5 coats kami. 3 coats to sa yellow and then 45 coats naman para mawala yung green sa gitna ng walls. Pagdating naman sa flat black, naka 2 coats kami para mas maganda yung output na makukuha namin. For each paint, naghintay lang kami ng 30 minutes to an hour bago namin siya patungan ulit. Pagdating naman sa floor, bumili lang kami ng floor wax and then pinakintab lang namin yung floor. Decide ako na wag nang bumili ng tiles or lagyan ng ibang kulay yung floor kasi mas gusto ko yung vibe ng concrete kasi mas pasok siya doon sa modern industrial design na napili ko. At syempre, hindi mawawala itong process na to or step na to, which is pag decorate ng room natin gamit yung furniture as well as yung equipment na meron ako. Again, yung mga furnitures na ginamit ko dito, lahat talaga ito reused. Wala akong binili sa mga online shops. Nahanap ko lang sila sa lumang bahay. So, ang ginawa ko na lang is binarinisan ko na lang sila. And sobrang pasok kasi sila doon sa vibe na gusto ko since wood sila. Inayos ko na lang yung shelf, linagay ko yung mga books doon and other equipment. And then, naglagay din ako ng storage sa dalawang areas natin. And then, okay na siya. So, it's time for me para i-reveal sa inyo yung overall look and final look ng studio. Itutour ko kayo sa dalawang areas. So, let's go! Okay, so ito yung main room natin as well as yung main setup. Ang background natin ay black, ayan. And then the rest of the walls na ay white. So ito yung sinasabi ko na furniture, yung table, na sobrang tagal na talaga na netong table na to sa amin. Mga grade school pa lang kami, ginagamit talaga namin siya for school. Tapos ito yung kasama yung chair. Binarnisan ko na lang to para magmukha siyang bago. And then meron tayong carpet dito na pattern yung design. And sa likod ng sa background natin, meron tayong mga plants na linagay dyan on each side. Ito yung nakikita ninyo sa video.
Tapos, sa bawat or sa tabi ng plant, meron tayong background stand. Wherein, sinetup ko na siya dito so that if ever na mag-decide ako na baguhin yung background, if ever na gusto kong green screen, white, or any other color, papatong lang akong tela and then, yun, okay na yung background ko. On this side naman is yung dark gray curtain na binili ko wherein nagmukha siyang parang studio curtain kasi pinaabot ko siya hanggang sa floor. Pagdating naman sa floor, ito yung concrete floor na sasabi ko sa kanyo. Gustong-gusto ko talaga yung ganitong vibe lang for the modern industrial design. And then dito naman, storage area. Dilim pala niya, pero lakasan na lang natin. Yung ISO, or taasan, pero magno-noise na yan. Nandito yung first aid kit. Nandito yung mga office supplies, mga equipment, gadget. Yan. Tapos meron tayong dito, whiteboard. Sasabit lang dito para meron tayong pagsusulatan. So dito naman meron tayong linagay na upuan para if ever na may guest tayo, pwede sila umupo dyan or maglagay ng gamit. Pagdating naman sa setup natin sa lights, ayan. Siguro in another video ko na lang gagawin or yung review as well as explanation kung bakit ganito yung setup ko dito. Overall, ito yung natin, main room setup. Okay. So, ito yung second shooting area natin wherein ang pinaka-main attraction dito ay itong couch. Luckily, dark brown na pala siya nung nakita ko. So, bumagay siya doon sa overall design natin. So, papakita ko sa inyo yung buong setup na itong space na to. Ito yung buong itsura nung second area natin sa malayuan. Kung makikita ninyo, most of the walls flat black yung ginamit natin. Tapos sa kisame and sa mga shelf, nag-flat white tayo. Kung titignan nyo rin yung setup natin, para siyang lounge area. Yan yung naging decision ko kasi yung mga gagawin ko ditong videos, most likely mga interview or lifestyle content. Kaya naglagay tayo rin ng carpet dito na pattern yung design. Tapos sa each side ng couch, meron tayong plants. Yan. Tapos to add contrast lang sa flat black natin na walls, naglagay tayo ng white na curtain. On this side naman, ito yung inayos natin na shelf na white na siya ngayon. And madilim siya, so sisindi natin yung ilaw. Wait. Ayan. Madilim pa rin yung mga looban niya. Kaya ang gagawin natin, lalagyan na lang natin ng mga small lights yung bawat loob na yan. Kaya rin ako bumili ng strip lights kasi medyo madilim talaga sa area na to, so we needed to add light talaga dito. And very cool yung effect nito kasi pwede siyang ibahin yung kulay. Yung red, green, orange. Wait, hindi to orange. Or parang aqua blue. Hindi ko alam. Balik natin yan. So, very versatile yung pwedeng maging setup ng lights natin sa area na to. Dinisplay ko na lang din dito yung mga books as well as yung mga equipment and then added some plants. Pati na rin yung mga vintage camera na nahanap ko lang din dito sa bahay. Tapos nag-alat tayo dito ng maluwag na space para sa mga equipment natin kasi matakaw talaga sila sa space itong mga lights na to. And lastly, syempre, hindi ko makakalimutang i-highlight tong bulb na to, which is the Edison bulb. Sobrang mura lang talaga na ito. Tapos binilhan ko lang siya nitong socket kasi wala siya pag binili mo. Ang ginawa namin dito is hinang namin siya dito sa kisame. Gamit yung mga hooks na nahanap lang din namin dito. Tapos dinamihan na namin para pwede namin ibahin yung pwesto neto. Yung design ng bulb niya as well as yung effect ng light niya, sobrang ganda. And then swak siya dito sa vibe na gusto namin for our second area. So that's it for my home studio reveal. I
hope nagustuhan niyo po siya kasi overall, I'm very happy din sa kinalabasan ng home studio na ginawa po namin. Ginawa ko talaga siyang multi-purpose so that other than my channel, pwede ko rin i-rent out yung space for those na walang equipment or walang space, bahay nila for them to shoot their videos. The reason ko bakit ginawa ko din black and white yung mga walls kasi I wanted the space to be flexible so that I can do product shoots for businesses, I can do collaborative interviews, yes, and even podcast sa mga background na meron dito. Second thing, gusto ko po magpasalamat kina Kuya Jeff and then sa kapatid ko po si Patrick for really helping me out in creating this home studio. It took us 2 weeks din po to finish or produce this content, including na dito yung planning na, yung renovation, shooting, as well as yung editing. So, sa mga taga-Arayat, Pampanga po dyan, if you need someone na magaling, mabilis, at mapagkakatiwalaan pong tao for any household-related work, I do recommend po si Kuya Jeff kasi simula bata po kami, siya na rin po yung kasama namin na nag-work din dito sa bahay. And kapag siya po kasi nagtatrabaho, sobrang panatag po ko and sure ako na magiging maganda yung kinalalabasan na ipapagawa nyo po. Lilink ko na lang po sa description below yung contact details niya or you can reach him through me, message nyo lang po ako. So yun. Lastly, I do encourage you na if meron ka na nagawang studio or room makeover sa channel mo or in any platform, comment nyo lang yung link ninyo below so people can also get ideas or inspirations sa mga projects na pinaghirapan nyo rin. If you want to do collaborations, just message me, especially when it comes to vlogging or personal development. So that's it. Thank you so much for watching. If you like this content, please do consider subscribing kasi I'll be creating a lot of videos na after this one, so you'll get notified whenever I upload. Thank you so much for tuning pala and see you on our next episode.